ng ganun. Kailan ka na? Dalawa. Umaga eh. Dapat pala na. Galing araw. Makain. Makain. Dapat doon ka lang makakawin. Dapat doon ka na lang, oh. Doon, oh. Formula 1 ka lang sana. Bumaba ka lang. Okay na. Sapit na to sigurado.
Jay?
Matulog ako? Sinabi, check. Wala, may anas na yun. Masakit ko lang. Dapat kasi ba wala ka lang. Dito lang kalapit. Wala niyo percent. Kaya lang na, okay. Kaya? Bakit? Ano?
Ay, Diyos ko po, ay. Ano? Walang persa. Yata ang Bolivia. Benta nga eh.
Iikot mo lang muna ganyan. Lapit oh.
Joseph ka naman, oh. Naglalap ng pagkain. Ang nga naman punta ron, kami tilapia ron. Tagal mo. Punta kami rin na ron, madilim pa. Oo nga, kaya kung saan pa ako eh. Saan na ako eh. Doon ang buhay eh. Yan, malaki lang yan. Dami pa rin. Oh. Lakas pumadya kayo sasabi kasi sila. Dahil magdami na ako, pwede na ako. Dahil na ako parang ano, dami na. Pag natin ang tilapia, ano naman, no? Ano naman nga, Ted, oh? Ano, laki na naman. Nabalik yan. Wala din, huwag na naman ano. Pabuhay mo din, pagkete. Hindi, mapunta ka rin. Oh, ganyan ah, huwag ka dyan. Wala ka. Hindi mo kakain sa ginagawa mo na yan. Para, papunta na rin. Yan. Sabi ka sa akin, yan. Kaya na, kailangan natin ang mga tawagin mo. Ang tatawagin mo. Ang tagalog nila. Kaya nga, wala na ng konti. Tawagin mo. Nakasaan na yung isa ko yan eh. Hinahanap ko ba doon? Nakasaan na. Tutulog pa eh. Napakaroon na ano, dahil yung artificial para mag-iima ka. Nagkakura ko na kayo eh. Parang saan ka mo lang ito? Diba? Pala oh. Yan pala eh.
Hindi ako makakabot sa kanila. Hindi ako makakabot, Noel. Apat siguro, no? Pagbato ko. Apat siguro sa kanila, no? Siguro ako makakabot. Straight lang kayo, straight. Oo nga, buti sila, oh. Oo, malayo pa sa kanila. Wala akong coast guard. Oo, apos na apos na. Madami. Bang, parang ko na? Uy, bakit? Maintenance. Talaga, oh. Huwag kang mag-ana. Kung umabot na 15 years dito, wala ka pang 60, di ka pa makaka-pension. Hindi pa sa kapasok na yan sa pag-pension. May pension ka na sa SS, may pension ka pa sa W. Seniors ka. Kaya lang, hindi pa tutupad. Wala pa. Hindi pa pinirmahan ni ano. Kasi, hindi naman kumurakan. Sigurado meron ano yun. Meron pagpanya. Bigay.
doon, lahat ng OFW niya, meron naman na pera. Contribution, again. SSD, gano'n. Bukuha na yun, ginagamit ko sa mga business OFW. Hindi naman lahat ng OFW business. Kaya natatambak yung dito na yun doon. Ang ginagawa nila, yung kurako nila, naigot sa PhilHealth. Natatong sila sa atin eh. Para hindi makita. Kasi, hospitalization natin, yung kahit ma-opera ka, wala kang babayaran. Yung 900 sa Pinas, Oo, tinanggal nyo yung hospitalization natin. Kasi lagay sa PhilHealth. Ang tao yan. kasi 1,000 magkano, mga 7, sabihin, babayaran dito ako. Kung hindi ka pa nagbayad dito, hindi na, nakapan ka, sa pano. Sayang na ako, tulog ako. Oh, nagluto ka na rin? Kain ka? Kain, Josie. Namang inasan? Sige. May company ba ngayon? Wala. Wala no? Wala mong gagawa ang company. Balikan ko na lang yan, matinit. Ron, masok na. Saan? May mamaya na. Papalit lang ko na siya. Hindi yung nagla kunin ko. Yung tali, balikan ko na lang yan. Sabit na yan. Oh, sabit na nga ito. Wala na yan. Puputulin ko na lang yan. Tapon sa kalsada yan. Sa kalsada ko natapon ako ang usapan. Kung nilagay mo dyan, ang usapan sa kalsada ko natapon. Pinasama mo naman yung akin. Wala ka talaga, oh. Postcard ka na lang kaya.
nangangagot. Halus, halus, may makuha. Halus. Lagi. Halus. Ay, hindi ko matiri eh. Tagal-tagal na lang itong nangangalan.
Dagay ng gawin niya. Sabi niya kayo. Hindi niya yun. Wala ka. Where do you go?
Kahit kailan. Isang linggo lang walang muling maraw. Oh, makita. Di kita pababayaan. Ayan guys, tahimik na tahimik ang dagat. Kaya lang walang isda. Walang huli. Walang mahuli isda. Guys, isda maliliit. Tayo palang langoy guys. Oh. Isda maliliit. Ayan, mga dalagang bukid. Yan, nabahita. Yan, pagi, may pagi guys, ayan. Dalawa. Ito yung pagi.
Guys, thank you so much.